Magandang araw guys. For today's video, magpapalit tayo ng oil seal sa kanyang telescopic, pero sa tingin ko ay kailangan na din palitan yung kanyang inner tube. So tara guys, samahan nyo ako paano magpalit ng ating front fork shock. Ito na guys, nalinis na natin yung mga parts niya mula maliit hanggang malaki, at andyan na yung bagong oil seal. Handa na rin yung fork oil, ating bagong inner tube. Kaya simulan na nating puhin. Push rod una, yung maiksing spring, tapos ipasok sa ating inner tube, saka yung mahabang spring ipasok na din, palugin lang konti. Ayan, ang kasunod niyan washer, tapos yung tubo, may tubo yan guys. Yan, pasok natin yung tubo, saka yung takip. Nga pala guys, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, Navits Works. At sundan nyo lang guys paano natin buuin to. So sa pangalawang fork natin, ganun pa rin, spring, saka yung sa inner tube, the same pa rin yun guys. Ganun pa rin, mahabang spring. Yan, alugin ng konti para ma-shoot, washer, tubo, at saka yung kanyang takip. Yan na guys, susunod nating buuhin yung kanya na namang outer tube, tsaka ilagay natin yung kanyang oil seal.
before natin lagyan ng oil seal, nilagyan ko muna ng grasa yung gilid para smooth yung pagpasok ng oil seal natin. Yan, dalawa. Siya nga pala guys, ang gagawin natin ngayon bali double oil seal na to bawat pork oil, kasi yan yung gusto nangyari para daw mas matagal siya yan guys. So dalawang oil seal ang pagsasamahin natin. Yan, tandaan lang sa pagpukpok, baka mayupi yung ano natin, outer tube. Yan. Siya nga pala yung ginagamit ko sa pagpukpok, yung dating oil seal niya para hindi masira. Yan, pagkapasok ng pangalawang oil seal, para hindi siya matatanggal guys, may nilalagay ako dyan. Yan, dandahan lang sa pagpukpok. Yan, yung pangalawang oil seal. Nilalagyan ko yan ng shoes glue para hindi siya matanggal ulit yung panghuling oil seal. Yung sa ilalim na oil seal, yung unang oil seal na nilagay natin, wala nang ano yun. Ito lang sa bandang pangalawang oil seal, kasi para hindi siya matatanggal pag naglalaro na yung ating front fork. Yan, dandahan lang guys, at saka iwasan na malagyan ng shoes glue yung lips ng ating oil seal. Yan, dandahan lang sa pukpok para hindi mabasag yung ating outer tube. So the same as usual pa rin guys sa pangalawang natin, outer tube. So pagkatapos niyan, ipasok na natin yung unang binuo natin. Mas matibay ito guys kasi nakadalawang oil seal yung nilagay natin. Yan, ipasok na natin. Yan, smooth na smooth yan kasi bago yung ating outer tube o inner tube. Tapos niyan, may lock yan dyan, 8mm na Allen bolt. Higpitan lang ng sakto lang na higpit. Para guys, kung may mga katanungan kayo, comment down below lang para masagot natin ang mga tanong nyo. So ganun pa rin guys sa ating pangalawang pork. Yan, higpitan. Pagkatapos nyan, maglalagay naman tayo ng oil, yung pork oil. Dapat talaga pantay yung pork oil niya para pantay din yung suspension ng ating shock. Hindi yung isa matigas, yung isa naman malambot. Pangit yung ganyan, mas una yan lalabas ang masisira ang oil seal sa mas matigas, kaya dapat pantay yung oil natin. Yan, higpit lang. Katapos higpitan, i-try naman natin yung bombahan. Ayan, bombahin natin.
Pakiramdaman natin kung okay na ba yung kanyang suspension. Yan, baliktarin para makita natin kung may tagas ba. Yan, ganun pa rin sa pangalawang fork shock natin. Yan guys, yung oil, lagay na natin yung oil. Pagkatapos niyan guys, ayan, ganun pa rin, tingnan natin yung kanyang suspension, ipump lang natin. Yan, pagkatapos niyan, pwede na natin yang ibalik doon sa kanyang doon sa motor. Pwede natin kabit balik yan dyan. Yan, balikta rin para makita yung mga oil, kung may leak ba. So ayan, nabuo na yung dalawa. Atin nang i-symbol doon. So ayan guys, natapos na rin at matry na natin kung okay ba yung suspension niya. Ayan, okay na guys. Hindi ko lang masyadong maano kasi walang brake yung kanyang pangunahan. So far okay naman yung kanyang suspension. Bumabalik naman siya. At i-try na natin patakbuhin papunta doon sa yung malubak-lubak na daan. See you guys. God bless. Thanks for watching.